everyone! Welcome back sa aking channel. For today's video, magre-review na naman tayo ng bagong product. And itong product na to is sobrang hinahype ng mga influencers and as well yung brand mismo, sobrang hinahype nila. Kaya naman, if you wanna know kung anong product ito, please keep on watching. Okay guys, so let's start. Nakuha ko itong product na to sa Lazada. Ayan. So, medyo unboxing na rin. Dahil hindi ko pa siya nabubuksan mula nang dumating siya. And, eto siya, guys. Ayan. Naka-bubble wrap naman ng bonggang-bongga. Kaya, nung pagkapako pa lang, feeling ko, safe na siya. And, kung nagpipicture na, mukhang alam nyo na kung anong product to. Ito yung pinakabagong face powder / foundation ni Madam Vice. O, di ba? Ang ganda-ganda ng packaging niya. Ito yan, guys. Yung classic pink niya na packaging and yung kanyang typical na minimalist na design for the product. Yan. Parang yung mga lipstick lang din niya. And, ang shade na nakuha ko is ito na naman tayo sa mga pangalan na ang hirap-hirap bigkasin. Ang hilig niya sa ganyan. Ang kinuha ko is itong Putinamez. So, ito yung pangatlo sa pinaka light na shade, I think, ng duo finish foundation na ito from Vice Cosmetics. So, sabi dito guys is oil-controlled, buildable, and blurring daw itong duo finish foundation na ito. And formulated siya sa Los Angeles, California. So, yun guys, itatry ko siya. So, ang ginawa ko, moisturize lang ako ng face. Hindi ako nag-foundation para makita natin yung coverage niya kung from light, medium, o full coverage siya. So, magkakaalaman tayo. Buksan na natin yung product para makita natin yung pinakaloob niya. Napansin ko is nakakatuwa dahil yung salamin niya is sobrang laki plus parang may protective coat pa siya. Ayan. Impressive naman talaga. Ganito ba yung mga gawa ang mga mala Los Angeles, California? So, ito siya guys. Yan. And ang ganda ng quality ng salamin in fairness. Parang ang sarap niyang dalhin kahit saan. Kasi parang ang linis-linis ng packaging. Kaya lang sobrang vulgar lang. Kasi yung pagka-pink niya is talagang pink talaga. First, iswatch muna natin siya sa aking kamay. So, sana naman tama yung shade na nakuha ko. Kita ba? Yan. So, yan yung si Putinamez. Yan. So, try din natin dito sa side ng aking face. Yan. So, mukhang tugma naman yung shade na nakuha ko. Yellow undertone. Yan. Ito nga rin pala yung shade ni Kisses. Yon. Kasi diba kung makikita nyo sa Instagram account nila, may representation per influencer kung anong shade nila. So, ito yung kinuha ko, yung kay Kisses. Kasi mukhang ito yung malapit-lapit sa aking skin tone. So, yun. Gagamitin ko na tong puff nila or tong sponge para i-apply yung product dito sa kabilang side ng face ko. And let's see kung hanggang anong level yung coverage nito. So, first impression muna tayo, guys. Ang napansin ko is sobrang velvety yung powder niya. Yan. Sobrang smooth talaga. Yun yung isa sa parang nakakatawa kasi sobrang fine nung texture niya. And habang ina-apply ko, hindi ako nahirapan. So, yun. So far, yung shade na nakuha ko is nagustuhan ko naman. Sakto lang siya. Plus, yung eye bags ko na-cover din niya ng konti. So, alam niyo naman yung eye bags ko. Mahirap talaga siya i-cover. So, pag yung powder foundation and na-cover siya, guys, ibang usapan na yun. So, sigurado, full coverage siya. So, yun, itatry ko pang i-layer ng konti yung dito sa under eye ko para makita natin if magpapatchy ba siya or kung ano man. Ito yung ikalawang layer and buildable naman yung coverage nitong duo foundation na ito. Kaya,
para sa akin, pwede ko na siyang gamitin alone na wala ng concealer, wala ng foundation sa ilalim. So, yun pa lang yung first impression ko sa ngayon after natin siya i-apply. Next naman guys, on the other half of my face, gamit tayo ng damp sponge. So, same sponge yung gagamitin ko. So, there you have it guys. Na-apply ko na siya sa aking face, both sa left and sa right. So, yun guys. Ang ginamit ko nga pala dito is nag-damp sponge ako. Ginamit ko yung OG sponge na included dun sa pinaka-product. And on the other side is gumamit lang ako nung tuyo na sponge din na galing din dun sa product. So, ang napansin ko lang is mas maganda yung lapat nung binasa ko yung sponge kasi talagang kumapit yung product dun sa aking face, while yung using lang yung tuyong powder ng Vice Cosmetics Duo Finish Foundation na ito is, yun, medyo patchy siya, pero same lang din. Maganda pa rin naman yung kapit, pero yun lang, may konti-konti lang na umbok ng mga powder, ganyan. So, for sure, mas maganda kung gagamitan siya ng setting spray. So, hindi ko pa siya sineset kasi medyo inoobserbahan ko pa siya. Pero nevertheless, maganda yung product. And, nung binabasa ko yung ingredients niya is, para siyang mineral powder or mineral powder talaga to, kagaya ng sa Eliana Cosmetics. Kasi yung consistency niya, pinipress ko yung powder, gamit lang yung daliri ko. And, yun, parang ang creamy niya, parang sobrang velvety. Feeling ko gagamitin ko siya as basa kasi nga hindi ako masyadong natuwa na mapulbo. Parang kitang-kita na parang nag-powder ka sa iyong face. So, pag-usapan natin yung ibang details ng product na ito. So, first, ang shelf life niya is 24 months. And, paraben and cruelty-free din siya. So, hindi siya tinest sa animal. So, magandang karakteristik yon ng isang brand. And, yun, meron siyang 8 shades. Plus, yung oil control daw and blurring effect ng product na ito is maganda rin. Plus, yun, nakita naman natin na buildable din siya. Yung product itself is wala siyang amoy. Yun yung napansin ko sa kanya. Parang ordinary lang na pulbo, ganyan. Plus, for its price na 245 pesos. Mura yun, guys. Mura yun para sa ganitong klase ng foundation. So, hindi ko lang alam. Parang pwede siyang dupe sa Eliana Minerals kasi yun nga, mineral powder itong product na to, plus yung shade range niya is 8. Hello, ang dami nun para sa powder foundation na shade range. So, nakakatuwa kasi hanggang sa mga deep tones meron, sa mga morena, ganyan. And nakakatuwa dahil naglabas sila ng maraming shades. Dahil yun yung problem ng makeup industry ngayon. Kulang yung shades lagi sa mga skin tone ng mga Filipina. So, hindi mo na masabi talaga na ang Filipina fair lang, ganyan, or beige lang talaga yung kulay. So, nakakatuwa na maraming shades na pwedeng pagpilian. So, this product can actually stand alone, lalo kung may primer kang ginamit or yung moisturizer na ginamit mo is fake or cream, ganong effect. Kasi mukhang kakapit ng bongga dun yung product. Kaya, ito lang, kahit wala ka ng liquid foundation, is makukover mo na talaga yung mga imperfections mo sa balat. So, there you have it, guys. So far, nagustuhan ko tong product na to. And for those na nagsisimula pa lang mag-makeup, pwede nyo tong gamitin as foundation kung hindi pa kayo sanay na mag-build ng liquid foundation nyo, or kung hindi kayo mahilig sa liquid foundation, sobrang okay tong product na to for me dahil visible yung kanyang effect sa skin kasi nga full coverage agad yung ibibigay sa inyo ng foundation na ito. And that's it for today's video. Thank you very much sa inyong panonood. I-follow nyo po ako sa aking mga social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please like and share it na rin. So, yun guys, isubscribe nyo na rin po ako dito sa aking YouTube channel. And see you sa aking mga susunod na video. Bye!